Ang Pangasinan ay isang lalawigan sa bahagi ng hilagang kanluran ng Luzon na may likas na ganda at kultura na hanggang sa ngayon ay masasalamin pa din sa modernong panahon. Ang lalawigan na ito ay binubuo ng 40 bayan, 4 na lungsod at hinati sa 6 na distrito. Sa adventure natin na ito ay samahan nyo kami ni Bro JR TV na ikutin ang bawat bayan ng Pangasinan. At ang unang destinasyon ay ang unang distrito ng western part ng Pangasinan. Ang unang distrito ng Pangasinan ay binubuo ng 9 na bayan at isang lungsod. Ito ang Alaminos City, Sual, Anda, Bulinaw, Bani, Agno, Mabini, Burgos, Dasul at Infanta. Noong panahon ng mga Kastila bago dumating ang mga Amerikano, maliban sa Sual, ang mga nabanggit na bayan ay dating sakop ng Northern Zambales at ang ilan sa mga ito ay dating magkakasanib na bayan. Good day guys, another day, another adventure na naman. Nandito tayo ngayon sa boundary ng Zambales at Pangasinan at makikita ninyo sa ating likuran yung Nayong Bridge. At yan yung tulay na nagse-separate between Zambales and Pangasinan. At sisimulan natin yung adventure natin sa pagpasok dito sa Pangasinan, dito sa bayan ng Infanta. At magmula rito, tutungo naman tayo sa pinaka-poblasyon ng Infanta, Pangasinan. So wala naman kaming eksaktong lugar kung saan kami pupunta ngayon, basta maikot namin itong first district or itong western part ng Pangasinan. So samahan nyo kami. Tara, let's! So dito sa boundary ng Pangasinan tsaka Zambales, meron tayong madadaanan dito na regional control point, no? Kasi magkaibang region na to eh. Ito sakop na to ng region 1 itong Pangasinan. At ay di naman tayo lalayo sa Barangay Maya, ay mapapasok na natin to bayan Infanta, Pangasinan. So ito yung pinaka-poblasyon, no, or pinaka-bayan ng Infanta, Pangasinan. Ito ang bayan ng Infanta, isang makasaysayan at masiglang komunidad. Ang bayan na ito ay orihinal na isang maliit na baryo na tinatawag na San Juan sa ilalim ng bayan ng Santa Cruz, Zambales. Noong October 4, 1876, opisyal itong naging hiwalay na bayan at pinangalan ng Infanta para magbigay pugay kay Infanta Queen Isabela ng Spanish Empire. Dahil sa banta ng mga tulisan noong panahon ng Kastila, ang sentro ng bayan ay inilipat sa kasalukuyan nitong lokasyon upang mas maging ligtas ang mga mamamayan. Noong November 30, 1903 sa ilalim ng Public Act 10004 ng Philippine Commission, ang Infanta kasama ng ilang bayan sa hilagang Zambales ay opisyal na hiniwalay sa Zambales at isinama sa lalawigan ng Pangasinan. Ipinagdiriwang nila ang kanilang Chong Fiesta tuwing Abril. Tampok din sa kanilang kultura ang taunang Taraon Festival at ang paggunita sa Infanta Foundation Day, kung saan ipinapakita ang kanilang sining, lokal na talento at pagkakaisa. Bilang isang pook na may malawak na kapatagan at bulubundukin, ang pagsasaka ang isa sa mga pangunahing haligi ng kanilang ekonomiya. At dahil ang bayan ay nakaharap sa West Philippine Sea, ang pangingisda ay isa sa pinakamahalagang industriya para sa mga residente sa baybayin. Nagsusuplay sila ng iba't ibang sariwang huli ng isda at pagkaing dagat sa loob at labas ng lalawigan. So ito yung isa sa simbahan nila. Ito yung St. John the Evangelist Church. So ito yung eskwelahan to, isang Catholic school. Diyan meron tinuluyan dati si Bro JR dyan, nag-camping siya dyan. Sa Bangan Beach. So magmula rito, lalabas naman tayo dun sa may part ng palengke nila. Dito, liko tayo dito. Ito yung pinaka-palengke nila. Public market. So dahil ang Infanta ay isang coastal municipality, so napakaraming seafoods na matatagpuan dito sa palengke nila. So isa yan sa mga produkto na ipinagmamalaki din nila dito. Dito, labas na tayo dito. At dun sa Barangay Kato, dun makikita yung mga fish cage, mga malalaking fishing boats na ang ikinabubuhay ay pangingisda. Magmula rito ay didiretso naman tayo sa sunod na bayan. Napakalawak din ng bayan ng Infanta kasi pagdating sa mga looban na part na yan, pag pumasok ka rito sa kanto papunta ng PSU ay hanggang Barangay Babuyan pa yan. Meron diyang back road papuntang Aguilar, Pangasinan. Ayan yung mga pinuntahan namin dati. So
So dyan din yung daan. May daan din dyan papunta naman ng bayan ng Labrador tsaka Mabini. Pero rough road yun. So balik kung gusto nyo mapanood yung mga adventure natin dyan, pwede nyo balikan yung YouTube channel namin para mapanood ninyo. At ewan ko lang kung alam pa ng karamihan na itong bayan ng Infanta ay dating sakop ng bayan ng Santa Cruz, Zambales. So iisang bayan lang to dati nung panahon na hindi pa nahihiwalay yung western part nitong Pangasinan sa lalawigan ng Zambales. So napaka makasaysayan ng lugar na ito. Ngayun po, pwede pong makisilong lang saglit. At medyo mainit. Napakaganda nung ano rito, nung dagat dito. Makikita niyo yung mga fish cage dyan na nakadeploy dyan sa baybayin nitong Infanta. Then magmula rito ay pupunta na tayo doon sa bayan ng Bayambang. Yun yung pinakadulong bayan nitong Infanta, Pangasinan, no? Pagdating dito sa highway na part. O dito sa may bandang ano natin, no? May mga palaisdaan dito. Yan. Pero ito, pagka panahon ng tag-araw, ito yung mga nagpo-produce ng mga asin dito. Ayan, o, paggawaan ng asin yan. Welcome to Barangay Bayambang, Infanta, Pangasinan. Mula rito 15 kilometers ang layo natin going to Municipality of Dasul. Dito sa bayan ng Dasul, Pangasinan. So dito 86 pesos yung gasolina nila. Napakamahal pagdating doon sa Infanta, no, 89. So ito yung pinaka bayan ng municipality ng Dasul, Pangasinan. So papasok tayo dito, no. Papakita namin sa inyo uli ni Bro JR itong lugar na to. Ay napakalaking basket ng ano, ng asin. So yan yung produkto nila. Home of quality salt. So ituro lang namin kay konti dito sa kanilang munting poblasyon. So bali ito yung pinaka munisipyo nila. So one way dito pagdating dito. Isang ikot lang naman to eh. Bali ito yung pinaka-munisipyo nila. Yan ang pinaka-munisipyo nitong Dasul. Yung palengke nila nandun sa bungad, dun sa may National Road. Makikita yung mga eskwelahan tulad nitong high school tsaka elementary, yung simbahan nila at yung kanilang munisipyo. Ito yung isa sa mga iglesia ng Iglesia ni Cristo. Ganda ng mga bahay dito, no. Ito naman yung Catholic Church nila. So isang ikot lang to, no, mga idol. Hindi kayo maliligaw dito pag gusto nyo pasukin tong poblasyon o itong pinakabayan nila. Then doon tayo, bababa tayo ulit kung saan tayo dumaan kanina. Ito, ang bayan ng Dasul. Ang pangalan nito ay nanggaling sa isang halamang gamot na tinatawag na dusol na saganang tumutubo sa lugar noong panahon ng pananakop ng mga Kastila. Itinatag bilang isang munisipalidad noong ika-19 na siglo. Gaya ng Infanta, dati rin itong bahagi ng Zambales. Ang pangunahing produkto at pagkakakilanlan ng bayan ay ang dekalidad na asin. Kaya naman tinagurian ang Dasul bilang home of quality salt. Dito, matatagpuan ang malalawak na gawaan ng asin o salt farm na nagsusupply sa iba't ibang bahagi ng bansa. Bukod sa asin, sikat din ang Dasul sa paggawa ng bagoong isda. Maraming magagandang tanawin ang Dasul na dinarayo ng mga turista. Nariyan ang Tambobong Beach, isang sikat na baybayin na may pambihirang puting buhangin at malinaw na asul na tubig na perpekto para sa mga swimming at relaxation. At ang Crocodile Island, isang rock formation na mukhang nakadapa na buwaya kung titignan mula sa malayo. Kung babaybayin mo ang kalsada patungo sa Barangay Tambobong ay talagang mamamangha ka dahil napakasinik ng daan dito. Nandyan ang viewing spot ng Malakapas kung saan tanaw mo ang 360 view ng Dasul, ang scenic coastal road ng Barangay Osmeña na may white sand at napakalinaw na tubig dagat. At ang pinakapaborito kong spot ay ang Sitio Pedeg sa Tambobong. Napaka-raw kasi ng lugar dito sa campsite ni Kuya Arnel. Perfect para sa mga gaya namin na mahilig mag-camping. Dito, masasaksihan mo rin ang napakagandang sunset.